Okay guys, so nandito tayo ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano magluto ng tinolang manok. Okay, wala nang intro. Ingredients na agad. Manok, papaya, tubig, mantika, ground pepper, patis, nor chicken cubes, broth cubes, sibuyas. Dapat sabi, ano daw, puti daw dapat pero wala eh. Bawang, luya, dahon ng malunggay. Kailangan nyo rin ng dahon ng sili, pero hindi ako nakakuha. Wala akong nabili. So, yun lang. Una nyo gagawin, igigisa nyo muna yung bawang, sibuyas, at luya. Sa mantika. Ayan. So, bawang, sibuyas, luya. Gigisa nyo muna siya sa mantika. Tapos, lalagyan nyo ng ground pepper. So, ground pepper. Ito pa. Last one. Joke lang. Last one pa. Yan. Isahin niyo muna. At next step ay ilalagay na natin ang chicken. Piprituin natin siya ng konti hanggang sa maging light brown siya. Light brown na, hindi dark brown. Last time kasi nagluto ako ng tuna belly. Nakalimutan ko. Nagawa ko siyang light brown. Nagawa ko siyang dark brown. So sunog na yung tuna belly. Pwede mo na siyang kainin. Dapat ano lang yun eh. Light brown lang. Kasi ipapakuluan mo pa siya ng may sabaw eh. So light brown lang. Haluin. Haluin mo ng konti. Tapos, iwan mo muna. Kapag light brown na yung isang side, baliktarin mo ulit. Okay. Iwan muna. At pagkatapos ay umupo sa gilid na parang ganito. At tsaka mo baliktarin. Hindi mo siya pwedeng baliktarin na hindi ka nakaupo ng ganito sa gilid. Importante yan. Ang hirap. Basta tumayo ka ng normal, baliktarin mo. At kapag nabaliktad mo na, lagyan ng 6 na tasang tubig. Hindi 4, hindi 5, 6. 1, 2, 3. Okay, nailagay na natin yung 6 na tasa ng tubig. At syempre, huwag nyo kakalimutang ilagay yung tasa. Joke lang. So yan, hihintayin lang natin siyang kumulo. Kapag kumulo na yan, tatakpan natin. Tapos hihinaan yung apoy. So, hihintayin lang natin muna siya. At ngayong kumukulo na ang tubig, pwede mo na siyang takpan.
Fire in the hole! Boom! Pwede mo na siyang takpan. At hinaan ang tubig. Ay, ang hinaan ng tubig. Hinaan ang apoy. Yan. Okay guys, wag niyong gagayahin yung ginawa ko kanina, yung initsa ko na bomba. Bomba yun, sabi ko, fire in the hole. Okay, babawasan natin yung mantika. Kasi may mga mamumuong mantika dyan eh. Ayan o. Tatanggal-tanggalin niyo yan. Kasi ang mantika ay masama sa ating katawan, lalo na pag nasobrahan tayo ng mantika. Ano, puro mantika oh. Nasa taas yung mantika niyan eh. Nakikita nyo naman yan. At lagyan ng Knorr cubes. Kung napansin nyo, hiniwa-hiwa ko na yung Knorr cubes para mas madali siyang ma-dissolve. Okay. Papaya. Lagay na, aray ko. Lagay na natin. Papaya. Tarararat. Nahulog yung papaya sa masusunog. Yeah. Uy, papaya. Diyan. Ay na mga kaya. Malis na. Uy, malis. Umalis ka dyan. Putang ina ko. Yun. Papaya. Ubusin ang papaya. Ubusin mo ang papaya. Ubusin ang papaya. At ang dahon ng malunggay. Yeah. Importante yung malunggay guys kasi ang malunggay ay pangpahaba ng buhay. At last but not the least, patis. Anim na kutsara. Tapos, tikman-tikman nyo rin kasi minsan maalat eh. Patayin ko muna kasi hindi ako makapaglagay. So, ang mangyari, itong patis, ilalagay ko dito, at tapos shik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na ganito. Patayin ko muna. At haluin. Takpan. At hintayin. Habang naghihintay, para maorasan nyo, kumanta lang ng 5 happy birthday. Okay. Ayan, malapit nang maluto ang tinola. At para sa mga finishing touches, kumuha ka ng yelo, ilagay mo sa baso, at huwag makalimutan buksan ang Spirit of Christmas Coca-Cola 15,000 pieces. Coca-Cola, baka naman. Okay guys, ito na yung finished product. Yes. Tinolang manok ala chamba. Halika, samahan mo ko. Tikman natin kung ano ang namumot na lasa ng manok na tinola. At
tuklasin natin ang misteryo na bumabalot sa tinolang manok. Okay guys, so ngayon titikman na natin ang adobo tinolang manok ala chamba ni JAPOX. Alam niyo kung ba't di ako nagsasalita? Speechless ako. Sobrang sarap. Oh, kain na tayo. Huwag niyo kalimutan i-like, share, subscribe itong video na to. At gagawa pa tayo ng mga videos na talaga namang makabuluhan at importante sa buhay ng tao. Okay. Boom boom.